Okay, annyeonghaseyo. Magandang umaga po sa inyong lahat. This is your teacher in Korean, Easy Korean. So as what I have said last video, I'm going to teach you about Korean 5W's and 1H in Tagalog. Okay? So pwede rin Bisaya. Okay, kasi mix yung salita ko. I can speak Tagalog, Cebuano, English, and Korean. Okay, so let's start. Let's start from what? Ano? Unsa. Unsa? So pag sinabi mo, that one in Korean, that is mo. Or you can use muot. Ito is muot or mo. Pero sa Korean, kung naalala nyo pa, pag gagamit po kayo ng po or opo in Korean, maglalagay lang po kayo ng yu sa dulo. Halimbawa nito, mo. Sasabihin yung moyo. Okay? I'm just going to write it down. Mo, tapos yo. Moyo. Ganyan. Ano? Ano po? Okay? So, yun lang, wag nyo pong kalimutan kasi gusto kasi ng mga Korean na polite magsalita. Hindi yung lang, yung walang paggalang. Ayaw nila yun. Kaya kailangan maging polite ka. Lalagyan mo ng you, yung mga sinasabi mo. Okay. So, lahat ng mga nanditong word, 5W's and 1H, lagyan mo lang po ng you sa dulo, and it's a sentence already. Okay? So, sabihin mo, moyo. So that means, ano po? Okay. So, paano ang pagsulat ng this word, muot? That is what? Mostly sa mga Korean exams, lalabas yan, muot. Okay? Kasi medyo formal. Mu, tapos ot. M, miyom, u, iyong, this one is iung, no sound, pero ng yung equivalent niyan sa atin. And then o, tapos shiot or s. Pero pag binigkas nyo po ito, it doesn't sound muos. Not like maglalagay po kayo ng isang syllable na i. Mu-o, shi. Yung pagbasa niyan, magiging M-U, ego no sound, O. Mu-o, kadami. Halimbawa, yung mga syllable is ihiwa-hiwalay natin para yung pagbigkas is clear. Mu-o, mu-o. Tapos pag dito kasi, pag may vowel, di ba? Vowel po ito. Pag may ganitong a, i, u, o, ya, ye, ye, yo, yo, ito po ay nawawala. Ito dinurugtong yung S at saka E. Kaya nagiging mu-o, shi. Okay? Mu-o, shi. Nawawala ito. Tapos S at saka E. Mu-o, shi. Okay? So, same lang yung meaning niya. Okay? Muot. Pero pag dito, pagka-pronounce niyan, pag wala yan, it's just only muot. Okay? Muot. Tapos, yung lang, yung pang-araw-araw na ginagamit na salita, mo. Okay? Mo. Mo. Moyo. Ano po? Okay? Mo. That is what in Korean. Next. Why? Bakit? Ngano man. Okay? So, we. We. That is we in Korean. Okay? That is iyong. O, e. Okay? We. Okay? Of course, there is a question mark or murumpyo in Korean. We. Weyo. Bakit po? Lagyan nyo lang po lang you. So, pag mas nakakabata sa inyo, you can only say, we, bakit? Okay? Pag mas nakakatanda sa inyo, you're gonna say, weyo. Okay?
Next is where. Saan? Ano nga ba yung saan in Bisaya? Asa. Okay, asa. Asa ka paingon? Saan ka pupunta? In Korean, 어디 가요? 어디 갈 거예요? Okay, mga ganyan. 어디. So, o, tapos di, I. 어디. 어디. 어디요? Okay, pwede mo rin sabihin ng 어디요? Nahanap mo yung bagay. Pag-abot ng cellphone ko, sabihin mo, nasaan, hindi mo alam. Kung nasaan yung cellphone? Hindi po 어디예요? 어디 있어요? Sa 어디. 어디 means where, saan, asa. Okay? Next, when, kailan. Kailan is kanusa in Cebuano. So, kanusa yung birthday. Kailan yung birthday mo? When is your birthday? In Korean, when is 언제. 언제. Okay, 언제. 생일 언제예요? 생일 means birthday. Kung 언제, kailan? Nagtatanong about my birthday kung kailan yung birthday ko. Kailan yung kaarawan ko. Okay? So, that is on. J at saka E. 언제. 언제. Okay? So, lagyan niyo lang po ng question mark. Okay? Same lang din sa Korean, may question mark din po. May mga exclamation, comma. Okay? It's just the same. So, pag sinabing 언제, that means, okay, that means kailan. Okay. So, next is, what do you think? Who? Sino? Kinsa. Kinsa siya. Ngano? Nganong? Anong nga bang kasunod? Nganong nalimot na ko. I forgot. Yung kanta ba sa, alam ko, kinsa siya. Sabi sa Cebuano. Okay. Who means sino? Sino? Sino ka? Ganun. Who are you? Kinsa ka? Ganyan. So, in Korean, that is, 누구세요? 누구세요? Pero, saka na tayo about maggawa ng sentence. This time is very important. Malaman nyo yung Korean ng 5W's and 1H. So, who is 누구 in Korean? So, how do you write 누구? N, of course, N. U, A, I, I, O, U. Giyok, which is G. U, A, I, I, O, U. 누구. 누구. 누구? Sino? Okay? So, it's very important, guys. Kaya dapat alam nyo pong mga to. 누구. 누구요. Okay? Don't forget the you. Okay? You. Sino po? Ganyan. Okay? It's very important. Who. Next to who is the last. Okay. How. Paano? Paano ka sa Cebuano? Unsaon. Unsaon. Macho? It's right. Tama. Paano? Unsaon. Unsaon na lang. How or paano in Korean is 어떻게. 어떻게. Okay, that's 어떻게. So, how are you going to write the word 어떻게 in Korean? O. Tapos, ito, kambal na katinig. D. And then O. And then H. And then 기억 or G. And then E. 어떻게. Dito, sa example na ito or sa word na ito, ang H ay walang sound. Oto. Ito. Oto. Diba yung sa atin din yung H minsan walang sound. Okay. Dito din walang sound. Oto lang siya. Oto. Ito naman, dapat G siya, di po ba? Otoge. Pero hindi siya ganyan. Kasi may rules po yung Korean. May mga sinusunod na rules. Kaya, let's follow the rules. Okay, so pag H, ito, ang hiyot, pag ang kasunod niyang
alphabet is G, ito ay nagiging K sound or kiyok. Kiyok. Okay, kiyok. Binilisan ko kasi kiyok. Okay, so kiyok siya. Nagiging, ganito yung sound niya, nagiging K. Kaya, ito din, otoge ka anego. Not otoge, but otoke. Otoke? Paano na yan? Otoke. So, lagi niyong tandaan yan. Pag may H at saka G, giyok, manam yun, nagiging K sound. Okay, one more time. I'm gonna write H plus G, nagiging K sound. Kaya yung tong how, otoke. Otoke is how, paano? Unsao na lang. Unsao na lang jud. Otoke. Okay. So, yan po yung 5W's and 1H. Okay, wag niyo pong kalimutan. So, mo? Mo? What is mo? Mo means, alam niyo pa? Mo? Ano? To. Where? Where means bakit. Next is odi. Odi means where. Onje. Onje is when. Okay? So, huwag niyo pong kalimutan mga yon. And the last, otoke. That is how. Okay? So, that's all guys. Don't forget to memorize that one, to be familiarized with those words. Kasi it's very important talaga. Even sa atin sa English. Right? Okay. Lagi ang ginagamit. Okay. So, that's all. Thanks for watching. See you in my next videos. If nagustuhan niyo po yung mga videos ko, paki-subscribe and click the notification bell button para updated po kayo sa mga next videos ko. Okay, be blessed and dami tumanayo. See you next time.